good morning. Meron na kaming ginagawang grabe major project na talaga namang napagod na ako. Anong oras lang? 7:30. Kasi kanina pa kami umaga nagkahakot ng mga plants. Dito kasi natanggal na yung mga kurtina, natanggal na yung mga tanim, nahakot na yung mga ibang mga things, yung mga pang-exercise. Yung isang bike dyan ay tinanggal na. Dalawa kasi ang bicycle dyan na yung stationary bicycle. At ito ay, ayan, tinatransfer ni Marco yung kanyang Wondercore. At tinatanggal namin lahat ang things dito. Magtatrabaho sila, magdig sila, tapos pati yung air conditioner, lahat dito tanggalin namin, yung mga chair, ganyan, lahat. At dito ay nakabinbin yung karton ng aming TV. Lahat siguro yan tatanggalin ngayon. Major talaga, grabe. Hindi ko lang nakunan kasi kanina kasi wala nga kaming kuryente, walang light, that's why you cannot see. Kaya ngayon ko lang binidyo. Pero kanina talaga namang madilim pa lang, naghakot na kami. Yung mga nandun, yung arrangement doon wala na, hindi nyo na makita kasi inayos ko na. Si Jonathan ang aming gwapo at magaling na worker. Tapos dito ay itinransfer na namin yung mga halaman. Major arrangement talaga ang ginawa namin. Alisin din yung mga iba dyan. Yung dito sa ali dito sa sa daanan, ayan, tinanggal na lahat ang mga halaman dyan. At sila ay mag dig out na. Yan. At gagawa sila ng poste dyan. Yung mga hanging plants dito natanggal na. Yung mga blue fern ko dito naglinya, wala na, tinanggal na lahat yan. Hindi ko na na-video kanina kasi madilim. Ayan guys, ito pa, hakutin pa lahat ito. Ito yung galing sa kilid. Pero marami pang tanim. Hindi na namin i-transfer yung mga nandyan. Kasi ang talagang tanggalin ay yung nandito. Dahil nga mag-dig out sila. Ayan, nag-uumpisa na sila. Ayan, tapos ito, yung mga exercise nila Marco at Gian ay matransfer na. Yung mga computer, yun, yung isang TV pa na yan, i-transfer pa. Ang dami pa. Tapos yung salamin kong pinakamalaki, ayan guys, yung ginagamit ko noon. Ginagamit ko yan pagka nagkikending-kending sumasayaw. Alisin na rin yan, yung mga certificates, ganyan. Lahat ng mga naka-frame dyan. At siguro itong sala set. Pero I'm glad na mababago na ito. For how many years, ha? Ang tagal-tagal na nitong itong studio na ito. Ito ay naging restaurant na for how many times. At iba't ibang mga restaurants at businesses na ang gumamit nito. Pero ngayon ay talaga napag-decidean namin kasi ito noon pinaupahan din namin sa isang taga New York at ginawa rin niyang restaurant niya noon at pinaupahan din namin sa isang taga-Hagna na nagtitinda ng kalamay. Anday na. Tapos yung Chow restaurant noon, yung sa amin ay dito rin noon nag-umpisa. Kaya ayan, yung kurtina tinanggal na. Ayos na. Oh my God, kakapagod. Tanggal na yung pa sa yung lagayan namin ng refrigerator ay ng aircon. Ito may tanim kasi yun nga paglipat namin hanggang dito talaga at itong kitchen namin ay naging ewan, di ko maintindihan. At itong mga nandito ay nagsisikainan ng taho at binigyan pa ang worker ng taho. Ang lalaking baso po talaga. Oh, busog na yung worker niyan, ha? Busog na. And how about you? Busog ka na? Ikaw, busog na. Yes. Sorry guys, medyo dito, magulo kasi yun nga, nag-dismantle kami. At ngayon ay nagtatrabaho pa dito. At ako'y magluluto pa. Oh Diyos ko, daming gagawin dito guys. No? Ayan si Jonathan. Tinatanggal yung nilagyan namin ng air condition. Tapos dito ay itong view ng bahay talaga namin bago mag-iba ay kukunan ko.
Ako'y pagod na. 4 o'clock pa lang nagtatrabaho na guys. Ito guys, kasi giniba ni Odette. Kaya ngayon major renovation talaga kasi giba doon. Tanggal pa yung mga bubong. Kaya pinapaayos po namin lahat yan. Doon sa higaan ng anak ko ay talagang tumutulo na ang ulan. Nakakaawa na ang mga anak ko. Nababaha every time na umulan. Kaya paayos natin yan. Yun naman ay trinabaho rin ni Jonathan. Yung roof namin noon ay nilipad ni Odette. Ngayon i-major repair natin ito. Yung dyan sa dito sa may studio. Yan dito. I-repair natin hanggang dito kay Gian. Kasi kawawa yung anak ko pagka umuulan talagang sinira talaga ni Odette. Grabe talaga. Kaya tingnan ko nga. Makunan pa hanggang dito. Ayan. Ayan guys, ganyan yung bahay namin. Gusto ko kunan ng view hanggang dun sa baba. Hindi makunan, ay ganyan po yung bahay namin. Ang gulo, no? Tapos dito ang gulo dahil ngayon nga, yung mga halaman ay transfer namin yung iba dito. Dahil puno nga doon at pinagsisira din ni Bagyong Odette. Yan si Bagyong Odette ang talagang naka-cause ng maraming problema sa amin. Problema ng mga halaman, nakakawawa na. Pati yung powder puff, tingnan nyo nasira, nakalbo yung sampalok namin. Ayan nagkabali-bali. Grabe talaga ang dinaanan ni Bagyong Odette. Ayan tingnan nyo, nagkabali-bali yan. Sobra. Ayan, major talaga ang ginawa niyang kasiraan dito sa bahay namin. Kaya dahil dito ay pina-repair po namin ito, buti na lang at may bakante namang trabahante para sa ganun. Kapag umulan kasi kawawa yung anak ko, nababasa doon sa tulugan niya. Pati yung isa kong anak dito sa baba, diretso yung tulo talaga. Kaya ngayon major repair talaga ang gagawin natin. Ay, ang Bagyong Odette. Ito nagkawindang-windang na yung mga halaman natin. Pero magaganda pa rin, buhay pa naman, masisigla pa naman yan, pero yun nga lang, alam nyo guys, nakakalungkot kasi gastos na namang malaki, pero ipinipikit na lang natin. Pero tingnan mo, masaya naman sila, masayang masaya, at lalo na ito, masayang masaya dahil binibigyan niya ako ng kasiyahan. Dahil nasad ako dun sa hindi makita dun sa powder puff na nasira, yun ang sipag-sipag mamulaklak. At ito'y parang sumisibol na rin ang bulaklak. Ito'y santan na kulot. Kulot ang tawag ko dahil kulot-kulot yung kanyang dahon. Ayan. Di ba? At dito naman nagkabali-bali rin yung dahon ni Popeye. Alam niyo ito nilipad ni Odette ito. Isa to sa nilipad at sinuksok dito. Grabe yung Odette na yan, yung Bagyong Odette. Tingnan nyo naman ang mga bigonya ko, nakalbo, nagkakalbuhan lahat na, nakalbo. Nakalbo talaga. Grabe. Uy, wow! Kaninang binuhat ko to, wala pang flower. Bakit nagpop kita ng flower ngayon? Nagmilagro. Kaninang binuhat ko to, hindi pa. Meron na pala. Ayan. Ayan guys, ang gulo ngayon dito sa amin, ginagawa nila ito. Ayan, major repair. Ayan, nagme-major repair sila dyan. Nagme-major repair sila dyan. Ayan, nabaho namin. Para sa asa man na? Ha? Ha? Ito ko? Ang tanong ng pagrumahan. Ay, yung pader? Ito, major na trabaho na pinagawa ni Odette. Tingnan nyo, nasira yan. Pinatong lang namin yung naipatong na lang yung galba kasi nasira yan. Sinira ni Odette. Kanang oil sa yan. Sa tira. Hindi nakabuk Uno. Buman. Hindi mahalo yan. Tingnan nyo naman ang mga dati nang sira yan pero yung natanggal talaga yung gutter, talagang nahulog. Tingnan nyo naman yan. Diyos ko, grabe na ang ginawa ni Bagyong Odette.
ginawa ni Bagyong Odette sa amin ay hindi ganun kasimple. Malaking trabaho ang ipinapagawa niya sa amin. Tingnan nyo naman yan, oh. Tapos dun sa top, tinakatap nun, tanggal din ang bubong. Doon, tingnan mo, oh, tanggal nga yun, oh. Ngayon, major na repair talaga ang gagawin para sa ganun na hindi na tumulo. Ay, nako, hirap talaga ng ginawa ni Odette. Odette na yan, oh. Sinusumpa ko yung Odette na yan. Talaga. Basa ka na. Ito, oh, pagod kami. Nako talaga. Ang aga-aga naming nagising. Pinrepair namin lahat. Yung mga tanim ko, nakakaawa lang. Pero beautiful pa rin sila. Beautiful. Beautiful pa rin sila. Ayan. Oh, sign of love. Ito. Oh, loving na mga flowers. Baba na ng ano niya, oh. Oh my God, humaba na lang. Alala. Open na kaayo dire. Oh, see? All open wide. Kita na sa kalsada. Oh. Ano naman ang isa dito ay nire-repair si Papay. Kasi napilay si Papay. Parang orthopedic na, nilagyan niya ng ganyan, bandage. Ayan, pinatibay niya, nilagyan niya stick. Kasi nabalian ng backbone, yung kanyang dahon. Talaga naman. Laki-laki eh. Oh, grabe itong Odette na ito, sinira. At dito naman ay kasalukuyang inaayos nila dito. Ito yung dating studio namin kung saan kami nakikita nyo na nagsising along live. Dito yun guys. Nasira po ng Odette na yan, ng Bagyong Odette. Kita nyo naman. Oh, hindi nyo masyadong kita noong pagkatapos ng Bagyong Odette kasi hindi ko sinasabi. Ayokong padagdag pa ng pabigat doon sa mga problema na binigay ni Typhoon Odette. Ayan guys, dito yun. Dito yung TV namin noon. Dito kami nagkakantahan. Yan, ano nangyari na. Tapos, ito, umaagos talaga ang tubig from sa taas. Papunta dito sa sahig, ganyan. At hanggang magbaha dito guys. Ganyan ang ginawa ni Odette. Dun sa roof nito, sira po. Sira talaga yan. Ayan, nasira yan. At dito umaagos ang tubig. Ang lakas. Pag malakas ang tubig, nako. Baha talaga dito sa loob. Kaya, ayan. Ayusin na natin. Naayos na ng mga workers natin. At sana naman ay maging maayos ang trabaho. Tingnan natin yung mga tinanggal nilang poste. Kung ano itsura. For how many years? Mga siguro may 10 years. No, 2006. From 2006 up to now. Tingnan natin. Naanay daw. Asay naanay? Tanawon ta? Ah, naanay na talaga, oh. Grabe. Ma, naanay na. Ilalim. Ano na, kabok na din. Ano yan, ano? Major parang naglipat bahay. Oh, grabe. Antindi. Ayan, tanggalin na nila yung lagayan namin ng wine. Ha? Ito. Sa DQ, nagmadali kami ng ang time. It's 12. Anong time? Bakit tayo magpakita? It's 12:27. Ayan. Alam nyo, yung break time ng mga trabahante ay yan ginagamit ko na time na bumili ng ulamin namin. Alam mo, wala kaming kuryente, walang refrigerator na pag-istakan na pagkain, kaya halos araw-araw bumibili kami. Ngayon naman, ay sabi ko, bibili kami ng fresh na mailuluto dahil nagsawa na po kami sa fast food.
nakakasawa po, nakakautana, at saka feeling ko hindi healthy. Kaya magtitingin ako ng seafoods again. Ngayon. Yan eh, akong suki, oh. Kugay ng suki yan. Bumili ako ng squid niya, buutan na, kanunay na adire. Pero kung gamay lang ilang display, oh. Okay, gadali ko kay... na 475 ang ilang squid mo niya ang ikuha. Thank you, Daya. Thank you. Salamat. Let's go home. Tignan ko oras. Ako'y kinakabahan na. Oh my God, 12:51 na guys. Ayan oh. Kasi 1 o'clock sila mag-resume. So meaning 6 minutes na lang. Oh my God. Late na tayo. Tao dito, daming namimili. Kami, inaapura ng gusto ang pagpamimili. Grabe. Guys, nakauwi na kami. Ay, nakauwi na. Malapit na kami. So, yun. Ang may balita ko lang ay sobrang mamahal ng mga bilihin ngayon. Grabe na. Sobra na. Pero wala tayong magagawa dahil nga sa kawalan ng kuryente, mga nangyari ng itong bagyong Odette, marami talaga nagbago. Linisin ka agad ang gagawing calamares. Ayan. 475 ang kilo niyan, guys. Tapos bumili rin kami ng buto-buto. Magkano ng buto-buto ngayon, Papa? 300 ang kilo ng ribs ng baka. 672. 2 kilo. Tapos bumili ako nito. Parisan namin ng ito. Ito guys, ang ganda. Kada-deliver lang ng suki namin ng taho. Ayan, oh, ang sarap. Kinain ko yan na hindi pa naprito. Ang sarap. Grabe. Sarap ng tokwa. Sarap. I love it. Yan. Let's eat healthy. Light lang siya. Hindi ko tinuskig kasi gusto namin malambot. Malambot na ganyan. Oh. Malambot-lambot siya. Sarap. Sarap ng tokwa. Buti na lang may nagde-deliver sa amin. Ang 1 kilo niya is 250 guys. Ayan. Pagkain namin mamayang gabi at kakainin namin ngayong tanghali. Magwa 1 o'clock na guys. Hindi pa kami kumain. Ibale. Ganyan na talaga buhay. Wala nang oras-oras yan. Hindi na kami stricto sa oras ng kain. Basta't ang malaga, kumain kaming late kanina. At kakain na namang late ng lunch. Ganun lang. Ang ganda nito eh. Si Chef Edgar ay gumagawa ng calamares. Ayan. Hindi ako gumagawa. Ano? Nililinis ko lang siya. Ah, gano'n? Iba yung gumagawa eh. Ayan. Gumagawa ka mo eh. Gumagawa ka nga. Gumagawa ba yung ganito? Oo. Gumagawa ka ng calamares. Gumagawa ka nga. Kontra na naman siya. Hindi ako makagawa ng calamares lagi. Makagawa ka dahil makaluto ka ng calamares. Ah, ganun ba yun? Dahil ang calamares ay tawag sa pagluluto ng squid. Ayun. Yun ang pangalan nun. Ayun pala yun. Nung klaseng chef ito hindi alam. Ayan. Nakaluto na siya ng calamares. Ang sarap niyan. Wow. Naluto na mukha niya. Oh, magmerienda na kayo. Nagmerienda na yung trabante. Okay? Ako rin, busog. Late na tayo kasi. Ay, nagsinaw-sinaw ang dagway. Alam nyo kasi, walang ayos kasi busy nagpatrabaho. Mag-sunglass na nga ako. Buti pa. Ganyan. Hi guys. Hi guys. Eto, oras ng merienda, pinagmerienda yung workers. Kami naman dito ay nagmumuni-muni kung magmerienda pa ba dahil late na nag-lunch. Ayan, at yun ang nangyari ngayong araw na ito. Nagpa-umpis na tayo ng trabaho. Dahil dun sa nasira ni Odette ay kailangan natin i-restore. Siyempre, patuloy pa rin ang buhay. Fight lang. Laban lang. Kailangan natin paayos ang bahay para sa ganun ay mamuhay tayong komportable sa loob ng bahay. Hindi yung every time na umulan ay kakabaka-baka at mababaha ka at mag-shower ka kahit na madaling araw o hating gabi. Kaya ngayon paayos natin. Tingnan natin kung okay ba ang trabaho nitong dalawa.
Okay naman siguro. Okay lang? Okay. Hapon na. Kaya ako nakapagpakulo na nung baka. Ayan. Pag malambot na yan, ay lagyan ko lang ng tomato sauce. Ay, hindi. Kapag ka medyo lumambot pala, ay lagyan ko ng patatas. And then, more spices. And then, tomato sauce. At ito naman ay naluto na. Ito guys ay mushroom and toge. Mushrooms. Ang sarap nito guys. Ganyan lang tignan nyo. Pero lalagyan ko siya ng tokwa mamaya. Lagyan ko siya ng tokwa kasi meron tayong leftover na tokwa dito. You see this? Pinapakita ko lahat sa inyo. To give you idea on how to cook your dinner na healthy. Ayan. Okay. So, bye-bye guys. See you again next time. Nakita nyo na yung patabraho natin. At tingnan nga natin kung ano update. Magbabay na sana ako. Magulo lang dito. Masanay na kayo sa kaguluhan. Ayan guys. Ito. At nagdig na sila. Ayun, nakupuban na. Nanay buko. Ayan, nilagyan nila para tayuan ng poste. Guys, thank you so much for watching. Thank you for being with us here in this channel. And see you again next time. Bye-bye! Nakarga na. Yung in-order namin na kabilya guys, 50 pieces yan. Eh, hindi nagde-deliver ang 3A. So, tumawag na lang kami tricycle. Sila na lang ang mag-deliver. Ayan. At okay naman tong driver. Cool naman siya. So, okay lang. Yaw kayo. Traffic at ang daming tao ngayon. Hindi ko maintindihan. What happened? Wow! Wow! Ang lakas! Ang lakas ng gripo namin. It's my first time. First experience na meron ng tubig. 6:41 PM at meron ng malakas. Yes! Hallelujah! Thank you, Lord God. Yes! Bumalik na ang lakas ng tubig. Thank you, Lord God. Wow! Wow! Pero kanina pa raw 6 PM to, pero ngayon lang ako nagbukas. Kaya nalaman ko. Wow naman!